So ito yung bagong NFT game na na-search ko. So nasa Wax blockchain siya. Pangalan nito is Worlds of Dr. Helms. So iba nga lang yung setting niya, around 2,155. So iba yung, at least kahit pa paano refreshing. Pero syempre, turuan ko kayo kung ano klaseng play to earn game na to. Paano ka makapag-participate habang hindi pa release yung game. So syempre, if hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, do not forget to follow me in my YouTube channel. This is Crypto Addict here, back again with another awesome update. And balik tayo dito guys. So, very important na ito is available na sa Atomic Hub. So if gusto mo lang randomly bumili, pwede na. So kagahandaan naman dito is kapag bumili ka sa Atomic Hub, malalaman mo yung talagang whitelisted. So ito, whitelisted to, ibig sabihin, original yung art na to, hindi to mawawala na lang soon. Diba? So syempre, mamaya discuss ko sa inyo kung ano yung magandang items. And stay tuned lang kayo hanggang end of this video kasi mamimigay din tayo ng NFTs. Okay? So, handog din nito ni Dr. Helms. So, papamigay natin sa mga subscribers natin. Right? So, balik tayo sa website. Tackle natin lahat. So, tingnan muna natin tong roadmap ni World of Dr. Helms. So, ayan. So, tapos na tayo sa quarter 3 and quarter 4. So, yung Helms token is will be announced soon. Tsaka yung WODH na token. So, hindi mo pa mabibili to sa Algor Exchange. Pero ito ay very important component sa game kasi tawag doon, if nagmamine ka na, okay, ng currency sa loob ng game, tapos meron ka rin ganito, makakabuo ka actually ng NFT. So, in turns out na mas makakamura ka if ganun yung gagawin mo, right? So, may dalawang phases tong platform na to, itong game na to. So, yung una is syempre yung mining na tinatawag, di ba? So, ayan, may 7 planets na pwede kang pagpilian. Tapos, ito yung pwede mong i-mine. So, yung AOLD, Shroom, and HYBM, di ba? So, para makapag-mine ka, kailangan mo lang ng isang tool. So, punta tayo sa market ulit. Search natin si World of Dr. Helms, 'di ba? Asan yun? Dr. Helms Worlds, 'di ba? So, yan. Tapos, ayan, kailangan mo lang ng isang tool na kahit ano dito. So, you can even start for as low as magkano ba? Check natin ha. You can even start as low as $1 nga eh, 'di ba? Pero ideally, you can start dun sa money na you can afford to lose. Kasi kapag nandun ka sa start, kunwari medyo mas malaki rin yung makukuha mong returns in terms of symbols na tinatawag tong gold, platinum, and titanium. And ito kasi may use case naman siya kasi pwede mo itong gamitin para ibig sabihin makapag-craft ka ng seed, ng tool, ng avatar, and warrior. So syempre ito yung mga combinations na yan. So hindi pa actually release kung ilan yung kailangan mo for this, pero once na nandun na tayo sa time na available na to, pwede ka nang tawag na maka-craft ng warrior, avatar, and tool, right? So ayun, so if tatanungin nyo kung magkano kailangan na capital, you can start as low as, I don't know, 200 pesos, $4, $10, $20, $50, ikaw bahala. Pero usually ako, kapag nagtatry ako ng game, around $100 talaga yung usual na talpak ko eh. Talpak yung term ko, diba? So, ayun, second part nito is yung battle mode. So, ito yung play to earn talaga na PvP, diba? So, makikita mo yan dito. So, ayun na, ito yung second stage ng game. So, Dark Planet. So, magsa-start na to kapag may 100 players na naka-manage to pass Stargate, 'di ba? So, kailangan mapass mo muna yung certain stages to pass Stargate para makapasok ka dito sa Dark Planet na to. So, kailangan mo rin manalo ng tickets after productions. Tapos, yung mga players na may mga tickets na ganito, makakapag-craft sila
special Stargate Pass NFT. So, dito hindi pa masyado release yung details, 'di ba? So medyo vogue, I would say medyo vogue pa siya. Pero very important dito is if gusto mo yung game, syempre this is not a financial advice, always invest what you can afford to lose, 'di ba? So yun naman lagi ang usual rule natin sa crypto, is syempre focus ka muna mag-mine ng mga ganito para ibig sabihin pwede ka rin makapag-craft ng seed, tool, avatar, and warrior. Pero pwede ka rin naman bumili na lang dito ng avatar. Pwede ka naman bumili dito para hindi ka na mahirapan mag-craft kasi mura din naman, di ba? So, para lang din matry mo yung mining, pwede mo rin siya itry na ganito, pero pwede mo rin siyang bumili ka na lang direkta. Tapos, wait mo na lang yung second stage of the game. So, again, yung second stage of the game, kapag naka 100 users na may Stargate. Okay? So, actually malalaman mo yung details nito sa Worlds of Dr. Hems na tawag doon na web na Telegram. So, meron silang ina-announce dito. So, ayan may mga pin message dito. Diba? May kita mo lahat ng tawag doon ng details. So, yung start date nga actually niya is on January 8, 'di ba? So, maraming kaganapan dito. So, meron din silang AMA. So, if you do not know the meaning of AMA, it's tawag doon, ask me anything. So, usually yung mga questions na tawag doon gusto mo i-ask, pwede mo naman ilagay dito, right? Sa AMA nila. So, ito yung teaser. So, play natin yung teaser. Asan nga pa? Wait lang. Balik tayo sa mismong website. So, play natin yung teaser. Ito yung teaser niya. So, even in the darkest moment, light moves backwards. The inevitable end is near. Choose your side before darkness falls. Worlds of Dr. Hems. alright. So, yun yung teaser nila, right? So, pabaligtad daw yung tawag doon yung how the world is ano bang right term doon is yung parang umiikot, 'di ba? So pabaliktad yung yung years, 'di ba? Pabaliktad yung nangyayari. So tawag doon, ito yung mga official na Twitter accounts nila, Twitter, Instagram, Telegram, and Discord. So mas recommended ko if ikaw you want to learn more about Dr. Hems is punta kayo sa Discord and Telegram kasi dito actually usually yung mas marami yung tao na tawag doon, mas maraming tao yung nagko-communicate, 'di ba? So yan yung may mga rules dito. So syempre lalagay mo rin yung wallets mo dito. So mamaya ako na siya i-verify. So, pero ideally, if may questions kayo, punta lang kayo sa Telegram and Discord. 'Di ba? So, for me naman, verdict ko naman dito sa game na to is, it looks decent naman for me. Pangalawa, tawag doon, at least meron ng something na nangyayari doon sa loob ng platform, 'di ba? Like yung mining. Tapos may play to earn na that will come din naman this coming tawag doon, this coming quarter 4. So medyo matagal-tagal pa yung mining, 'di ba? So matagal din yung iintayin mo. So I would suggest na if ikaw yung taong na gusto mo makapasok sa mga games, 'di ba?
na tawag doon. Kasi usually iba kasi yung galawan sa play to earn. Mas maganda kung nakaka-position ka as early as possible. Kasi yung mga NFTs minsan, lalo na kapag naging maganda yung game talaga, yung for the release, nagmamahal yan. Nagiging 10x, nagiging 20x, nagiging 100x. So, it's very possible in crypto, especially kapag na-hype. So, for me, baba lang naman yung capital na kailangan. You can even start as 500. Hindi naman yan masyadong makabutas ng bulsa, di ba? So, okay naman. Okay naman siya. And whitelisted naman. Right? So, syempre, bago natin makalimutan yung sa white paper nila, natawag doon yung land sale na tinatawag will come soon, di ba? So, yung land sale yung lands sa games are good din kasi tawag doon, if ayaw mo maglaro ng game, pwede ka for lands kasi you are gaining passive income doon, right? So free real estate kung tinatawag yung ganong klaseng mga lands, di ba? Lalo na if kunwari naging maganda yung kanalabasan ng game, yung lands, if alam niyo yung Alien Worlds, guys, yung lands ng Alien Worlds, papakita ko na lang din sa inyo. Hindi ko sila pinagko-comparison na, pero mas okay na din yung alam nyo na if titignan nyo actually yung lands, di ba dito? Yung lands, tingnan mo, maabot ng 450,000 pesos. Lands, di ba? NFTs. Hindi mo yan, like, NFTs lang yan, kumbaga, yung tao nandun sa loob ng land mo, pero, di ba, kumikita din yung mismong land na to. Pero tingnan mo yung price, di ba? Umabot na $9,000 yung lands. So, it's very a good type of positioning din if ayaw mong laruin yung game, pero gusto mo kumita dun sa game, which is sa tingin mo naman is magiging profitable din, di ba? So, ako, I think okay naman siya for me. And mababa lang naman yung tawag nun, yung whitelist, oh. If magpapa-whitelist ka sa packaging ay sa packs nila. So, yung ultra pack is $48, standard pack is $12, medium pack is $24. Compared dun sa ibang games na nasa Binance Smart Chain na ang laki ng entry level, 'di ba? Tapos mangra-rug pull lang din naman kagad. At least dito, mababa lang yung entry level. Tapos, talagang matagal nilang gagawin kasi Q4 pa i-release. So, hindi to minadali for me. So, yun lang. So, syempre, for tawag dun sa mananalo ng NFTs. So, lalagay ko siya sa Twitter. So, follow nyo lang ako sa Twitter. Tapos, retweet nyo lang yung post. Tapos, via roulette ba yun or spin, pipili tayo ng 2 winners, so mamimigay tayo ng packs dito. So that, kumbaga, kung kayo nanalo, hindi na kailangan bumili, 'di ba? Kung kayo yung napili, edi good for you, 'di ba? Meron ka ng packs, hindi ka na kailangan bumili. So, yun lang for today's video, guys. I hope may nagets kayo sa content na to, sa Dr. Hems, 'di ba? So, actually for me medyo nakaka-overwhelm siya sa dami ng infos. Pero I believe na magandang game din naman si Dr. Hems, and maganda rin yung blockchain na ginagamit kasi nasa Wax tayo. So, hindi siya sa Ethereum na sobrang mahal, hindi rin siya sa Binance na may binabayaran kang gas fee, pero nandito siya sa Wax blockchain na hindi mo kailangan magbayad ng per transaction. Very free lang siya and very good for those people na konti lang yung capital. So, yun lang. And syempre, don't forget to subscribe to my channel. This is Crypto Addict here. Back again with another awesome update, and see you on the next video.